Saan yung IDS ko? Yung euro ko? Sir, ito mga magiging itsura na. Cancer. Sabi ko nga sa inyo, sa anim na probinsya dapat nasamag din siya ang coming from sa kaya kinikita namin sir. Kaya Big Brother concept sir, kaya EBRMC, alam niya na. Palagi kami sir. Sa amin sir ay lahat ng presensya ito sir, libre. Take home meals sir, libre lahat. Kahit okay na sa nating libre. Kaya alam mo na sir. Kompleto na po. Kaya nga sir, sabi ko nga, Regional Director na. Taga-Samar po ako sir. Okay, boss na. dito sir, magiging private room namin sir. Tapos yung post anesthesia namin. Kapag paikutin nyo na yan. Paikutin nyo na mga sakyan. Sumamaya. Para may pitulak nyo mga yun. Kasi may iba na sir, pag di nyo tinulak. Bali sir, ang target kasi namin sir, yung narinig sa akin sir ni Kong Salvi sir na dapat ang hospital is safe doc. Kaya kung magbigay sa Pakita yung inspection ka, yung check Yan kasi mga Joey Salceda, mga ka-atras daw. Kaya sir, yung challenge na yun sir, para na para kung nasa Compound ito na sito. yung business mo sa Dito tayo sa construction site. Pupunta rito. Pupunta ako. Pupunta sa ground breaking. Ground breaking ako. Thank you. Paul, yung mga sasakyan, Bakit kung sila takpan lang? Wala na sa labas ng linya. Si Peter, igway do. Tara mo.
tayo. Ulit sa lang. Patuwa na kita. Ulit na itim sa nasa labas. Ibang channel Ah, Ibang channel, Alwin. ano bang channel? Audio. Panlipat mo pa, kaya pa. Ang sasakyan, baka magkaya. Ramdam na ramdam namin, sir. Doctors also. Thank you, ha. Thank you so much. Congratulations. Yes, sir. na talagang target ko na matapos bago matapos din yung administrasyon ni ating presidente. Naka-standby na po lahat ng sunod-sunod na po yan. Pagkatayo ng building, may gamit na pong kasama yan. To cater po, sinasabi naman natin to cater for all the needs ng ating mga kasamang Bicolano po rito. Ang target natin is for them na hindi na kinakailangan pumunta ng Maynila para ma-access yung mga specialty doon. Sabi ko nga po, nakahanda yung ating mga doctors din and all the employees po dito na ibigay yung mensahe na kahit tayo ay mahirap, may ospital tayong panabla na ang trato ay para na rin tayong mayaman. Para mapagmamalaki natin kahit tayo mahirap, meron po tayong isang ospital na will cater at bibigyan kayo ng serbisyong pangmayaman. Ilang bed capacities na po nito? Ito po, presently po nasa 488 Ngayon. more or less. Opo, ang Pero pag target natapos po, etong building lang pong ito ay nasa around 488, more or less mga 500 beds po yan. So, okay. yan How much po po, yun. Doc, yung total budget? Ano po, Total sorry? budget for the project? I think nasa 2.1 po. Billion, Ganun po yan. billion. Billion po. Kaya imagine, napakalaki nung alalay sa atin just to give us the best hospital na naandyan po. Hindi lang po yan yung building ha. Kasabay po dyan yung mga tao, mga doktor, mga empleyado ng hospital. Yung training po dyan ay sabay-sabay pong nangyayari po ngayon. Sir, ilang percent na po ngayon yung construction na? Ang alam ko po is yung 75 na yung phase 2, mag-i-start na po yung phase 3 po, which is around 10 story po yan. Sir, yung 3 phases, ilan lahat na yung bed capacity? Hindi po, ito pong phase 1 and phase 2 po, natapos na po yung phase 1, phase 2 po is 75%. Yung phase 3 po, pagkatapos po nung phase 2, nandyan na po yung funding niya. Statement. Hindi na ako sasama. Kami po ay
natutuwa po kami talagang inaalagaan nila at pina-follow up nila yung ating status ng kanilang mga proyekto. At kami naman po natutuwa kasi mukha talaga itong matatapos at matutuloy po. Sir, ngayon po, as of this time, ilan po ang bed capacity natin? Tayo po ay nasa 500. At tina-target po natin is actually po approve tayo ng 800 pero po base po sa target ngayon at plano, gagawin po itong 2,000 bed ang ating ospital. Lahat na po ito. Nandun na po tayo sa pagpaplano na gawing 2,000 bed ng BRHMC. Aside po sa bed capacity and dun sa mga hospital, ano pa po yung mga parts ng Basta ho, sa atin po, lahat po yan, lahat ng 17 specialties ng Department of Health po, ilalagay po yan dito. Ang target po natin, para wala na talagang Bicolano pumunta sa Manila, para ma-access po doon yung mga specialties. Ganun po yan. Salamat po. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Ay, sorry po. Hindi kita pinakiwan. Hindi mo kami